What's up guys? Welcome na naman sa another episode ng ating Moto Vlog. So it's been a while since ilang araw na ding umuulan eh. Tsaka ngayon na lang ulit tayo nakalabas na maaraw. So for today samahan nyo ako na magbiyahe ulit. Bali pupunta lang ulit ako dun sa girlfriend ko. Samahan na lang magpapavet kami. Kasi schedule na lang vaccine eh. So, yun guys, samahan niyo ako today sa bahay na ito. Tara, let's go! So, yun nga, no? So, ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog sa tagal-tagal na araw kasi nga ilang araw din na sunod-sunod yung ulan. Tapos, wala ding waterproof case itong camera natin. So bali today I just want to share lang kung bakit si Honda PCX yung napili kong daily commuter bike ko. So gamit natin NMAX, no? Kasi ganun yung topic natin sa biyahe. So yun nga, I just want to share lang kung bakit siya yung pinili ko. All over the 150cc na scooter bike. If napanood nyo yung mga previous videos ko, no, about sa pagpili ko ng big bike, halos same lang din sila ng category na or parang basis ko sa pagpili ng daily commuting bike ko before. So bali nasatisfy kasi ni Honda PCX yung mga yon, kaya siya yung pinili ko. So recap lang natin. Bali yung una is yung comfortability. Si P6A napaka comfort i-ride dahil isa rin siyang parang mini maxi scoot tulad ni NMAX itong gamit ko. Gago na yun, sinatsad siguro yan. Ayo lang boss. So medyo na-entrap yung natin dun, no? Pag-vlog kasi may bigla kang nasiksik ata. Di ko lang napansin eh. So i-check ko maya sa video. Parang nasiksik. Di ko lang kasi inisimiksik eh. Pero feeling ko yung motor kasi masyado nang ipit si masyado nang maliit yung space, I mean. So yun nga. Grabe. Simula pala ng vlog, ganun agad nakita natin. So yun nga. Bali ang consider kasi natin sa pagpili ng daily driven or daily commuting motorcycle natin isa si yung una, yung comfortability. So alam naman natin na siksikan talaga yung traffic ngayon sa Pinas kasi sobrang daming sasakyan. So consider yung comfortability kasi hindi maiwasan yung yung masakit sa likod kapag alam mo na traffic, sobrang layo din ng binabiyahe. So daily, kahit na daily commuting lang siya, hindi mo kasi maiwasan yung stuck ka sa traffic. Tapos hindi mo mapapansin, ang sakit na ng likod mo, ang sakit na ng likod mo dahil hindi masyadong comfort yung inuupuan mo. Sakit yung sapwet actually. So kaya si Honda PCX na yung pinili kasi napakalambot ng upuan niya. Hindi siya napakalambot na tipong lulubog ka sa upuan mo na sasagi na yung pinaka plastic niya. Hindi siya ganun, as in soft lang na parang nakaupo sa isang sofa, parang ganun. So next is naman yung fuel efficiency, no? Ganun kasi ka fuel efficient yung isang motorsiklo, no? So alam naman natin as a nilagamit na siya for daily use, syempre kailangan mo tipid sa gas kasi yun naman din yung pinaka purpose mo, no? Sa isa din sa pinaka purpose mo or isa sa pinaka kinukonsider mo is yung gano'ng katipid yung isang motor mo. Kasi daily driven bike mo siya, so for sure inisip mo na dapat makakatipid ka sa mo sa omae wa mou shindeiru. NANI?! Ay
Ano ba tong araw na to? Ang dami lang nangyayari. So, yun nga, balik tayo. So, syempre, i-consider mo yung fuel capacity niya. Kasi daily driven bike mo siya eh. So, dapat nakakatipid ka versus dun sa pinagagamit mo na daily expense mo sa pagko-commute. Kasi, yung napakalakas dun sa gas niyan, tapos parang mas malakas pa dun sa, or mas magastos pa dun sa araw-araw mo na pamasahe. Eh di parang hindi ka rin nakatipid, di ba? Pero kasi ang maganda din dun is yung makakonserve mo yung time of travel mo. So isipin mo na lang na yung, wait lang, tabi mo na tayo. So isipin mo na lang na kung yung dinadrive mo or kinukommute mo umaabot na halos isang oras. Sa pagmumotor kasi usually bababa lang yan na mga 30 minutes, no? So depende pa yan kung gaano kabigat yung traffic. Which is okay siya kasi maano mo yung ano, masusulit mo yung oras mo eh. So for example, no, yung about sa ano, time of travel, no, yung travel mo from bahay to work, malilesen na lang yun eh. Kasi syempre hindi ka na may pagsiksikan na maghintay ng sasakyan, hindi ka na may pagsiksikan sa dami ng tao sa nasasakay, di ba? So dun pa lang nakakatipid ka na sa oras, which is nice. Bukod na sa tipid sa gas, tipid pa sa oras, di ba? So napakaganda niya talaga ang i-consider, no. Next naman is yung features, no. Grabe yung features ni PCX. So mostly kasi ng mga bagong bikes niya 2020 halos meron ng ganun. Pero last year kasi nung binili ko siya, okay na okay yung feature niya kasi keyless. Bukod sa pagiging keyless niya, marami na rin siyang accessories. Accessories pong matatawag yun. Parang ano lang din, features lang. Kunyari, meron kasi siyang sariling outlet or power outlet. Tulad na ito kasi modified na ito eh. Ito, kung kita nyo. Saan ko? Ito kasi modified na ito eh. Si PCX kasi may sarili siyang outlet doon sa loob ng packet niya. So papakita ko yung picture. Ito. Yan. So yan yung picture niya about doon sa may outlet. So yan yung isa sa mga magandang feature niya kasi hindi mo na kailangan magpa-modify pa ng saksakan kasi natin yung narurot doon. So the best lang natin. So yun nga, so yung feature kasi niya, meron na siyang sariling outlet, no, power outlet. So hindi ka na mamroblema na ipapamodify mo pa yung wirings kasi usually nakaka void ng warranty yung pagmamodification sa wirings lalo na kapag bagong bago yung bike mo. So isa siyang magandang feature niya actually. So isa pa, fully LED na siya, digital panel. As in napakadami ng bagong features for that bike, no. Kaya siya yung pinili ko. So dito na naman tayo sa pwesto natin. So yun nga, no, tayo nasisira na yung camera natin, kailangan natin bumili ng bago. Oh. Electrical tape ko na lang 'to kasi nasira yung bracket niya actually. So hindi ko na siya maayos. Okay, saan na ba tayo kanina? Doon about sa feature na sa outlet. So, ayun nga. Napagandang feature na rin yun eh. Kasi iwas modification na din. So, isa pa na gusto ko sa PCX. Yung lawak ng kanyang compartment. So, ang daming malalagay. If I'm not mistaken, nasa 28 liters ata yung pinaka-compartment niya. So, napakadami mo nang mailalagay doon. Usually, nilalagay ko doon is yung kapote ko, motorcycle cover, tapos yung mga papeles ko, and may mga spaces pa naman. Before nga, eh, no, nung wala siyang, nung hindi ko siya nilalamanan, yun yung pinaka lagayin ko talaga ng gamit lahat. Bag ko papasok,
helmet. As in, nandun na lahat ng mga pinaglalagay ko eh. So, pag mapasok ako, wala akong nakasabit sa katawan. Andun na lahat sa loob ng compartment ko. So napaka-okay din niya kasi napakalawak ng compartment. So, kung isipin natin yung pinaka-cons, siguro sa power to weight ratio niya. Kasi feeling ko parang mas mabigat siya ng konti kay NMAX. Feeling ko lang ha. Tapos isa pa is yung napakalapad niya. Sa una, ang hirap niya sumingit actually. Kasi yung handlebar niya tsaka yung katawan niya napakalapad. Nung unang gamit ko nga siya eh, hirap na hirap ako sumingit kasi hindi ko patansyado yung lawak ng katawan niya. So tingin ko nung una, naging disadvantage ko siya nung una. Pero nung tagal-tagal kasi na nasanay na ako, wala na. Sanay na ako sumingit sa kanya kahit yung napakasigip na pwedeng singitan, nakakaya ko na kasi nasanay na ako dun sa ano niya eh, sa lawak, sa katawan niya eh. So next thing is yung pagiging 2 valves niya despite of 150cc siya. So hindi ka naman siguro nakikitang sa iba no, nakikita kasi parang ano siya, disadvantage na 2 valves lang siya kahit naman 50cc. So yun yung mga tipong parang naghahanap ka ng power for 150cc na scooter no. So marami naman din kasing choices. For example, itong NMAX, diba? 4 valves to eh. Totoo sa 4 valves na 150cc. Tapos naka VVA pa to. So hindi mo na tayo gagawa ng comparison video. So bali ang ano lang natin agenda is yung yung reason kung bakit pili natin sa Honda PCX. Kailangan natin nga natin bumili ng camera kasi itong ano natin no, wala na natin signal light dito para ano. So yun, hindi mo na tayo gagawa ng parang comparison video kasi for topic lang natin today is yung reason kung bakit si Honda PCX. So yun yan, nangigitong sa iba kasi nangigitong disadvantage yung pagiging 2 valves ni PCX. Pero sa para kasi sa akin, hindi ko siya nangigitang parang disadvantage kasi nandun pumapasok yung fuel efficiency na eh, no? Kasi kahit na 150cc siya to 2 valves, napakalayo na nararating ko dyan actually. Yung buong full tank ko na 8 liters, pinakamataas na nakuha ko dyan before nasa 310 kilometers. So isipin mo yung 310 kilometers kung gaano ka layo na yung mararating mo. So pagdating kasi dun sa fuel efficiency niya, panalo pa din yung pagiging 2 valves niya kasi hindi siya ganun kalakas kumain or kumonsumo ng ano eh, ng gas. So for me, hindi ko siya mako-consider na disadvantage. Parang nandun talaga yung ayun talaga yung purpose niya bakit siya napakatipid. So yun yung guys, so yun yung mga key points na tinignan ko kay PCX before para piliin ko siya. So recap ulit, una yung pagiging comfort niya. Yan, comfortability. Yan. Next is naman is yung pagiging fuel efficient niya. Fuel efficient kasi daily commuting bike natin siya, so expected natin na dapat tipid siya. Next naman is yung siguro yung features niya. Yan, features. Pagiging full LED, may digital, may sariling power outlet, tapos yung size ng compartment, no? So, next naman natin is yung pagiging affordability. I think yes, pero sabi ko siyang affordable naman kasi hindi siya ganun ka-OP. Considering na gano'n na yung features niya, tapos yung itsura pa niya. So lastly is yung design. Yan. So ito yung example ng design. Yan. So yun yung sample design ni Honda PCX. So yun no guys, comfort,
affordability, features, fuel efficiency, and design. So, yun yung pinaka key points na nagustuhan ko kayo on the P6, no? So, soon, didiscuss ko din kung bakit si NMAX ay napaganda din i-consider over PCX. So, sa susunod na nating vlog yun. So, that's it about guys. So, salamat ulit sa panonood ng ating video. Hope natulungan ko kayo or nabigay ko yung opinion ko about Honda PCX and the reason why na pinili ko siya. So, thank you. Please do not forget to like, share, comments, and subscribe sa ating YouTube channel. And this is G-Rice Motovlog signing out. Thank you guys.